sa inyong lahat, aking mga followers at aking mga kababayan, lalong-lalo na sa buong mundo. Yun naman, gagawa tayo ng isang almusal o pwede ring merienda. Gagawa ako ng tinapay, yung Spanish bread. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano paggawa. Yung mga timpla nito para naman kahit kayo, pwede nyo rin gawin ito sa bahay, gawin yung merienda o almusal. Sa bagay ito, pangmalitan lang naman, kumbaga parang homemade lang naman ito, pang pamilya lang naman itong gagawin natin nito. Masarap sa umaga, lalo na yung almusal, kape at saka yung tinapay. Kaya ngayon, tuturo ko sa inyo tamang paggawa nitong. Tara, umpisa na natin ang pagtimpla ng Spanish bread. At huwag kalimutan i-like, share, and subscribe my channel, Linos TV. Ngayon naman, gagawin na natin ito yung harina. 6 cup. Maglalagay ako ng 2 kutsaritang asin. At half cup of yung sugar. Tapos, i-mix natin. Nakita natin medyo malabnaw pa siya, pwede naman tayo magdagdag ng harina, pero dapat konti-konti lang. So ang gagawin muna natin, kailangan mamix muna natin itong mahigi bago tayo magdagdag ng harina. So medyo mahirap lang ng konti ang paghahalo nito, so konting tiyaga lang. Itong ginagawa natin, pang ano lang to, pang homemade lang to ha, pang pamilya lang. Pag tayo nasa ibang bansa, so hinahanap natin din yung tinapay na gawa sa Pilipinas. So medyo malabnaw siya. Ngayon, pwede tayo magdagdag ng harina. So magdadagdag ako ng half cup. Bali ano na to ngayon, 6 and a half. Naluhin natin maigi. Konting parina dito sa ating mesa para dito natin siya ma-massage yung ating dough. Ayan siya. Malinis naman po yung kamay ko. Ayan, kailangan i-massage natin. Ngayon, pagka alam naman natin na madikit siya, pwede tayo maglalagay ng konting-konting lang para mawala lang yung pagdikit niya sa ating kamay. Ayan. Ngayon naman, ilalagay natin ito sa isang lagayan para doon natin paalsahin. Lagyan ko siya ng konting mantika. Tapos ngayon, bibilogin natin siya. Ito, meron tayong lagayan dito. Dito natin ilalagay. Ayan. Babalutin natin siya ng plastic. Tatakluban natin siya ng tela. Tapos ilagay natin sa isang medyo mainit-init na lugar para madali siyang umalsa. Tingnan natin sa 1 oras. Kung hindi pa rin siya masyadong umalsa, pwede natin gawin ng 2 oras. Ngayon naman, gagawa tayo ng palaman. Maglalagay tayo ng 2 cup na butter. 2. Kalahating cup na yung condensed milk para mas masarap. Tapos maglalagay din ako ng breadcrumbs, 1 cup. Ayan.
Yan, 1 cup. Tapos 1 cup din na, na sugar. I-mix natin itong maigi. Ngayon, nasa sa inyo kung gusto nyo pang mas matamis to Pero ako, tama na yung nilagay kong 1 cup. So, i-mix natin mabuti. Pakadali lang gumawa nitong tinapay. Basta konting tiyaga lang. So, ngayon, kung gusto nyo kumain ng ganitong klaseng tinapay, kung gusto nyo naman gumawa ng pandesal, ganun lang yung ginawa natin doon sa dough. Yun lang ang sangkap na ilalagay. Kaya ako naglagay gumawa ng palaman dahil Spanish bread. So, ayan. Alasang-alasa na yung ginawa na. Maglalagay na tayo ng palaman. Ikutin natin. Tapos, yan. Tapos maglalagay tayo ng palaman. Tapos, ikutin natin ganito. Yan. Ayan. Tapos, lagay natin sa breadcrumb. Ayan. So, kailangan nakahanda ito. Ito natin nilalagay. Ngayon, gawa tayo ulit. So, parehas na procedure. Yan. So, medyo matagal lang ng konti ang paglalagay. Ang ng Spanish bread. Pero masarap siya pagka naluto naman. Sulit ang pagod natin. Yan. Yeah. So, ayan. Natapos na nating in-roll ang ating Spanish bread. Ngayon naman, ang gagawin natin, isasalang natin ngayon ito sa oven ng maximum na init at pagkatapos lulutuin natin sa 15 minutes itong ating Spanish bread. Okay? Ayan, bali nakagawa ako ng 2 tray na Spanish bread. 3 tray pala. Dahil isang bali dun sa 6 cups, bali 7 cups yung ang nagawa kong harina. So bali siya. 3 tray. So ayan na ang ating Spanish bread. Ngayon, titignan natin kung talagang malambot siya. Ayan, kikita ko sa inyo. Sobrang lambot niya. Iya. Sarap. So, ganun lang ang paggawa ng Spanish bread. So, tikman natin kung masarap yung ating nilutong Spanish bread. Yan. Ito siya. Malambot siya. Masarap to kung meron kang kape o kaya merienda. Kung meron kang pansit, masarap to. Sa mga bata, maganda rin to. So, hanggang sa susunod na lang ulit. At huwag kalimutan i-like, share, and subscribe my channel, Linos TV. Salamat muli sa inyo lahat at bye-bye.
close till I get up.